Yan, namusok na mga boss. Naligarliyo yung ano. Yan. Ta. Ano ba? Hindi na madana ba? Yan mga boss. Matulog na yung oil dito sa ano niya. Oo. Sa exhaust niya. Sa muffler. Yan. Yan mga boss. Tumutulo na dito. Yan. Yan, lakas. Yan mga boss. Yan ang palatandaan mga boss na sira na ating makina. Yung piston ring sira. Kailangan na to i-overhaul.